Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Dapat po yan luguran tayo. Kasi o yan po yung tangi mong bundok na makalibot at po kareng probinsya. Governor Nanay pinulong ang 1,000 upland farmers para protektahan ang bundok Arayat. Dagdag ospital at silid-aralan tinalakay sa SOCDEV Council meeting ng RDC. Siguraduhin natin na wala nang ganyang illegal na activities. Itong mga warehouses na nakasara. Governor Nanay nanguna sa interagency meeting kontra illegal cigarette operations. Pagkain ng isda at migratory birds mula Abacan River, delikado sa kalusugan ayon sa local government unit ng Angeles City. 25 million pesos na pinaghihinala ang smuggled na sapatos na diskubre sa bodega sa Apalit. Mga pulis sa Pampanga sumabak sa Biggest Loser Challenge. At Pampanga pasok sa top 5 best dressed ng Miss Universe Philippines 2026. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, pinulong ang higit 1,000 upland farmers mula sa bayan ng Magalang at Arayat ni Governor Lilian Nanay Pineda upang pag-usapan ng mga hakbang para protektahan ang bundok Arayat. Isa sa mga natatangi at pinagmamalaki ng Pampanga ang bundok Arayat. Isang kilalang landmark at mahalagang simbolo ng lalawigan. Ngunit kamakailan lamang ay nabalitaan ng isang insidente ng sunog sa bahagi ng bundok. Ayon kay Barangay San Juan Baño Captain Froilan Soriano, naganap ang insidente noong February 25 bandang alas 7 ng gabi, kung saan tinatayang 8 hektarya ng lupain ang naapektuhan ng apoy. So, alos may kumpisaya po ito, mga around 7 p.m. ng akit mo yan. At 3 oras may pong kakayan, may uling mabilis pong kumalat. Siguro po uling malangina po yung dikot, mapali po yung panahon, nang kabilis pong kinalat. Ang gagawin mo po, patsya po at yung makapalatalay, o ilid, pateros, may po yung apulahan uling babarugan mo po . So, pata pong miras siya kitang medyo maimpis, ang tamiya po pisya o pansopan, babarugan. Sa kasalukuyan, patuloy ang sinasagawang investigasyon ng Arayat MDRRMO at ng Bureau of Fire Protection Arayat upang matukoy ang tunay na pinagmulan ng sunog. Sa kaunti pong pinagsimulan, lalawak po yan. May tinatawag tayong forest fire. Kung napapanood nyo sa mga television nyo, sa parting Estados Unidos, mga parting Europa, nagkakaroon sila ng forest fire. At ito'y talagang sinasadya. Never sa history na hindi ito'y sinadya. Nang mabalitaan ito ni Governor Lilian Nanay Pineda, agad niyang tinipon ng humigit kumulang 1,000 upland farmers mula sa mga bayan ng Arayat at Magalang. Personal din niyang kinamusta ang kanilang kalagayan at tinalakay ang mga hakbang na dapat gawin upang lalo pang maprotektahan ang bundok Arayat laban sa mga kalintulad na insidente sa hinaharap. Baluyo po in Mount Arayat, dapat po yan luguran tayo. Kasi o yan po yung tangi mong bundok na makalibot at po kareng probinsya. Yan mo tagi. Bala mo po yan, kaya yan . Bala mo, ulog nini nga pong Ginoo. Mirakalya po, milagro ya po kay katama yung Mount Arayat. At iyo ken, para po arang tayangan, nung nano po yung kalamidad, nano kalakas imuran, makasanggata mo. At iyo kay katamo king leleta mo, babanten na katamo, susuportahan na katamo. Bilang tulong na mahagi rin ng pamahalaang panalawigan ng Pampanga ng food packs
para sa mga apektadong magsasaka. Sa mga insidenteng tulad nito, patuloy ang panawagan ng pamahalaang panlalawigan sa publiko na makiisa sa pangangalaga at pagprotekta sa mga likas na yaman na mahalagang pamana sa susunod na henerasyon. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungkal. Dagdag na ospital at mga silid-aralan ang napag-usapan sa Social Development Council meeting ng Regional Development Council. Nagpulong ang Regional Development Council, Social Development Committee para sa calendar year 2026 first quarter meeting sa pangunguna ni Pampanga Governor Lilia Nanay Pineda bilang chairman ng komite. Dumalo ang mga kinatawan mula sa Department of Health, Department of Social Welfare and Development, TESDA, Department of Labor and Employment, Department of Education, Commission on Higher Education, Central Luzon State Universities and Colleges, National Housing Authority, at Department of Migrant Workers na siyang pinakabagong ahensya na tumutugon sa pangangailangan ng mga overseas Filipino workers o OFWs kung saan pinakamataas na bilang ng OFWs sa Central Luzon. Tinalakay sa pulong ang pagsusumite ng mga budget proposals ng bawat ahensya para sa taong 2027 kabilang ang Tier 1 at Tier 2 projects batay sa implementasyon noong 2025 at salukuyang 2026. Proposal. First, the Gordon Hines 1 Elementary School. Second, the Catmo National High School. Third, the Dipapalao National High School. Fourth, the Betis National High School. And fifth, the Pampanga High School. So they also mentioned that they have already included the following RDIPs in their FY 2027 proposal for information of the whole. Thank you, Madam Chair. Binusisi naman ng Department of Budget and Management sa pangunguna ni Rosalie Abesamis ang ilang kahinaan sa mga panukalang proyekto upang matiyak ang malinaw na layunin at sapat na batayan sa paglalaan ng pondo. Tumagal ang talakayan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon kung saan nagbigay ng kani-kanilang suhestyon at paglilinaw ang mga kinatawan ng bawat ahensya. Iminungkahi ni Gov. Nanay Pineda ang regular na pagpupulong ng SOCDEV Council upang higit pang mapalalim ang pagtalakay sa mga programang makatutulong sa pag-unlad ng rehiyon. Kabilang sa mga pangunahing panukala ang pagpapatayo ng karagdagang district hospitals ng DOH at dagdag na silid-aralan mula sa DepEd at SHED, lalo na sa mga lugar na may kakulangan sa lupang pagmamay-ari ng pamahalaan. Iminungkahi rin ni Gov. Nanay sa SHED at ibang mga ahensya ng rehiyon ang pagpapatayo ng satellite state universities tulad ng mayroon na sa Pampanga State University, sa Candaba, Apalit, Lubao at Mexico. Patuloy namang nakikipag-ugnayan si Governor Nanay Pineda, kaantabay si Vice Governor Dennis Pineda sa national government upang masuportahan ang mga programang magdadala ng mas moderno at epektibong serbisyo para sa mga kabalen. Para sa Balita Pampanga, Ivy Christine.
At kaugnay ng balita sa mga bodega dito sa Pampanga, pinulong ni Governor Lilian Nanay Pineda ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa isang interagency meeting kontra sa mga iligal na bodega ng sigarilyo at iba pang kontrabando. Nagpatawag ng pagpupulong si Governor Lilian Nanay Pineda kasama ang iba't ibang concerned agencies upang talakayin at agarang bigyang aksyon ang usapin ng illegal cigarette manufacturing at storage sa lalawigan. Sisiguraduhin natin na wala nang ganyang illegal na activities. Itong mga warehouses na nakasara. Hindi lang Mexico, hindi lang San Simon province-wide. Bilang chairperson ng Peace and Order Council, layo ni Gov. Pineda na higit pang paigtingin ang pagpapatupad ng mga programa para sa kapayapaan at kaayusan at tiyakin ang seguridad at kapakanan ng mga Kapampangan. Dagdag pa ng ina ng lalawigan, mahalaga ang mas mahigpit na koordinasyon upang tuluyang masugpo ang mga ilegal na operasyon na nakaaapekto sa ekonomiya at kaligtasan ng publiko. Nakiisa rin sa pagpupulong si dating Pangulo at kasalukuyang Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo na nagpahayag ng suporta sa mga hakbang ng lalawigan. Naging national level concern ang issue kasunod ng mga isinagawang raid sa mga illegal na bodega sa Mexico, San Simon at City of San Fernando. Dumalo rin sa pagpupulong sina 2nd District Board Member Attorney Claire Lim, Chairperson ng Committee on Peace and Order, Executive Assistant 4 Angelina Blanco, PG Enroll Engineer Arthur Punsalan at PEO Engineer Noli Pangan. In a nutshell lang po na could you furnish us sa Capitol para po alam namin ang limitations nyo at you could coordinate with each other para magtulungan po tayo sa filing of cases. To what extent yung pwede nyo gawin? And on our work and ano po yung pwede namin maitulong sa inyo? Kabilang sa mga ahensyang nakibahagi sa coordination meeting ang BIR Revenue Region, Regional Highway Patrol Unit 3, Bureau of Customs Port of Clark, DILG Pampanga, PNP Pampanga Provincial Office, CIDG, NBI at PIDEA Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Mga kabalen, bukas na nga po ang Lubao International Balloon and Music Festival. Kaya para sa mga nanalo ng free tickets, narito na ang listahan. Ito naman, 25 million pesos na halaga ng mga smuggled na sapatos ang nadiskubre sa isang bodega sa bayan ng Apalit. Nadiskubre ng otoridad ang tinatayang 25 million pesos na halaga ng pinaghihinalang smuggled na sapatos sa isang bodega sa barangay Calantipe, Apalit, Pampanga noong March 4. Isinagawa ang operasyon sa bisa ng Letter of Authority ng Bureau of Customs sa pangunguna ng CIIS, ESS Limay Bataan, katuwang ang Pampanga Police Provincial Office, RSOG ng PRO3 at Apalit MPS. Matapos walang sumagot sa pagtawag, binuksan ang bodega sa presensya ng mga opisyal ng barangay at nadiskubre ang mga sapatos na may markang Crocs. Kasalukuyang iniimbentaryo at bineberipika ng BOC ang mga nakumpiskang produkto para sa posibleng paglabag sa batas. Nagbabala ang pamahalang lungsod ng Angeles na mahigpit na ipinagbabawal ang paghuli, pagbebenta at pangangalakal at pagkain ng mga migratory birds at mga isda mula sa Abacan River. Ayon sa Angeles City Health Office, kontaminado ang tubig ng ilog at may mataas na antas ng ammonia, nitrates, phosphate,
oil and grease at biochemical oxygen demand na maaari magdulot ng panganib sa kalusugan. Ipinaalala rin ng lokal na pamahalaan na labag sa Republic Act 9147 ang paghuli, pagpatay, pagbebenta o pag-aari ng wildlife kabilang ang migratory birds nang walang pahintulot at may kaukulang multa o pagkakakulong ang sinumang lumabag. Hinimok ang publiko na iwasan ang pagkain o paghuli ng mga ibon at isda mula sa Abacan River at agad i-report ang anumang paglabag sa mga kinauukulang tanggapan ng lungsod. It's the time to be fit and healthy, kaya mga pulis dito sa Pampanga sumabak sa Biggest Loser Challenge. Health is wealth, kaya naglunsad ang Pampanga Police Provincial Office ng Biggest Loser Challenge upang hikayatin ng mga pulis na magbawas ng timbang at panatilihin ng healthy lifestyle bilang bahagi ng E2M program. Ginawa ang aktibidad sa Balek Katimawan Hall sa City of San Fernando, Pampanga sa pangunguna ni Police Colonel Eugene Marcelo na nagbigay diin ng kahalagahan ng physical fitness sa serbisyo. Champion si Police Corporal Risa Umali na 40.75 kilograms ang nabawas. First runner-up naman si Patrolman Rodolfo Martin Tansinco na 12.3 kilograms ang nabawas at second runner-up si Police Master Sergeant John Michael Bondok na 6.85 kilograms ang nabawas. Nakikisa ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa hangarin ng PNP na pahalagahan ang ganitong programa upang mapanatiling malusog, handa at epektibo ang mga pulis sa kanilang tungkulin. At ito naman mga kabalen, pasok po ang pambato ng Pampanga sa top 5 best dress ng Miss Universe Philippines 2025. Kabilang ang pambato ng Pampanga na si Alison Hetland sa top 5 best dress winners sa ginanap na contract signing ceremony ng Miss Universe Philippines 2026 na ipinresenta ng Gel Life by Crystal. Kasama rin sa mga kinilala ang mga kinatawan mula sa Iloilo City, Tarlac, Mountain Province at Sultan Kudarat na nagpakita ng kahangahangang estilo at elegance sa nasabing kaganapan. Samantala, nagpahayag ng buong suporta si Pampanga Governor Lilian Nanay Pineda sa Kapampangan Beauty Queens. Nitong March 2, bumisita si Hetland sa Kapitolyo kung saan personal siyang pinabaunan ni Gov Nanay ng good luck para sa kanyang laban sa Miss Universe Philippines 2026. Ilang araw na lang at muling lilipad ang makukulay na hot air balloon sa Pampanga para sa Lubao International Balloon and Music Festival 2026. Gaganapin ito sa March 7 hanggang March 8 sa Pradera Verde sa Lubao, Pampanga. Pero bago makisaya sa music festival at balloon shows, mahalagang malaman na mga dadalo ang ilang paalala at ipinagbabawal na gamit sa loob ng festival grounds. Narito ang ilang do's and don'ts para maging hassle-free ang inyong festival experience. Bukod sa hot air balloons at live performances, may food bazaar din na tampok ang iba't ibang pagkain tulad ng Pinoy street foods, rice meals, international at Asian food, pati desserts at drinks. Pero ayon sa organizers, may ilang items na mahigpit na ipinagbabawal sa loob ng festival venue. Kabilang dito ang pagpasok ng outside food at drinks, water bottles, kites, cigarettes at vaping devices. Hindi rin papayagan ang pagdadala ng drones, tents, speakers, musical instruments, pati selfie sticks, monopods at tripods. Ipinagbabawal din ang pagpasok ng pets, wheeled items, malalaking bag at matutulis na bagay gaya ng pointed umbrellas at anumang uri ng armas. Mahigpit ding ipapatupad ang no smoking policy sa lugar alinsunod sa Republic Act 9211. Paalala rin ng organizers, ang ticket ay valid lamang sa isang araw, ngunit pinapayagan ng re-entry sa parehong araw basta may stamp ang bisita. Samantala, kung 2-day pass ang binili, 2 ticket ang magkahiwalay na ibibigay, isa para sa bawat araw ng festival. Dagdag pa ng organizers, maaring magsagawa ng bag inspection at gumamit ng metal detectors
upang matiyak ang seguridad ng lahat ng dadalo. Kaya paalala sa lahat ng pupunta sa Lubao International Balloon and Music Festival, siguraduhing sumunod sa mga patakaran upang maging ligtas at mas masaya ang pagdalo sa isa sa pinakamakulay na festival ngayong taon. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang balita at impormasyon dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Rutao, Pampanga. Kaluguran na ka.